Hi guys! For today's video, gala ang mga person with Kuya Ronel and Kuya Chano. Si Kuya Ronel yung ating driver for today's video. Ayan. So, at this moment guys, nasa Bahaw, Siruma, Camarines Sur na tayo. Isa sa barangay ng Siruma. And then, packet na tayo ng Taligra. Ayan, isa din sa mga magagandang tanawin dito sa amin. So, ayan, sobrang smooth na yung daanan kasi hindi na gaya ng dati na medyo rough road pa. Ngayon, sementado na kasi. So, ayan guys, nakita niyo naman sobrang ayun, may nakita tayong kakilala. Si Russell Islonyo, kababata ako. So, sobrang smooth nung daan. And then, nakita niyo yung ulap, sobrang maaliwalas. Ayan. Pero, honestly guys, kakaulan lang yan. Buti nga, kahit pa paano, hindi kami inabot ng ulan. So, ayan. So much excited na guys na makapunta sa QDCAD kasi honestly guys, hindi ko pa talaga siya nakikita personally. Napanood ko lang siya sa news, nabasa ko lang sa balita na meron palang ganong lugar sa amin, ganong kagandang resort sa amin. So nakaka-excite na. And kasi itong daanan medyo may mga tubig-tubig pero okay naman, hindi naman siya yung kadalasang maputik na daanan. Ayan, medyo matigas yung guys, lupa dito sa part na to. Ayan guys, kasama ko si Chano. Ayan, medyo nawawala kami mapuntang QDCAD pero may napagtanungan na kami. Ayan, dun daw sa part na yon, QDCAD. So, ayan, sasakay na kami ulit. Diba, sobrang ganda guys, nakita nyo yan? Hindi mo kapaganda. At so wakas hindi pa rin namin nararating yung QDCAD pero habang lumalayo yung naaabot namin, lalo po ako naiimig sa lugar na to kasi hindi ganun kadami yung puno. Kugon grass lang yung nakita ko, pero yung palang attraction na para sa akin. So hey guys, ayan, di kami sure kung yun. Ayan, magtatanong-tanong ulit kami. Ayan. Pero sana yun na nga yun yung hinahanap namin yung QDCAD. Ayan guys, nag-stop ulit kami kasi medyo yung daanan. Pero safe naman siyang daanan guys. Ayan, okay naman siya. Medyo na-timing lang talagang umuulan. Ayan. Pero soon alam ko madidevelop na naman to kasi tourist spot na siya. So sure naman ako na magiging maayos na to. Ayan. So ang daming nagpupunta din. Sakay ulit tayo. For the kwentuhan muna mga person habang nakasakay sa motor. Honestly guys, nakakaramdam na kami ng gutom sa sobrang layo ng biyahe namin. At sa wakas, naabot na namin ang barangay proper ng San Ramon, Daldagon, Siruma, Camarines Sur. And for sure, sobrang malapit na kami sa QDCAD. So guys, yung kasama namin. Bumaba muna kami kasi. Yan guys, sobrang ganda. Kita-kita yung mga alon. Wow, yan. Nakaka-iwish yung lugar.
guys, kasama natin si Chano sa si Ronel. Ayan, say hi mga brother. So, malapit na kami sa Cute Cat. Nilakad na lang namin, iniwan namin yung service. Ayan, so yan guys yung view niya. Hindi na pala kita. Mamaya makita niyo yun. Yung dalawang dulo niya. Sana papasukin tayo guys. Kasi di naman kayo mag-i-stay. Mag-i-stay kami sa'yo. Charot. Padali. Hindi. Mag-aano lang naman kami guys. Sana papasukin tayo. Sana mababait yung ano. Para kahit pa paano mapakita natin. Kasi may bayad kasi guys. Hindi namin afford yung bayad. So, and video. Sana pumayag yung caretaker. O kaya yung may-ari. Ba't may mag-wire? Sabi sa motor, agi ito to. Diba? Sobrang layo nung ino namin. A few moments later. At sa wakas pagkatapos ng mahabang biyahe, andito na kami guys. Nasa entrance na kami ng Cute Cat. Excited na ba kayo? Kala ko, excited na. Sobrang ganda ng lugar, promise. So, iniimbitahan ko guys, pumunta kayo dito sa Cute Cat sa Barangay San Ramon, Daldagon. Ayan, si Roma Camarin Resort. Sobrang ganda guys. Sa bucket list natin makapag-stay. Kasi pumunta lang talaga kami dito para videohan lang yung lugar. Pero sobrang nakaka-amaze yung lugar guys. Ayan, nakita nyo. Grabe. Ayan, sobrang ganda. Ayan, may mga naliligo sa part na yon.
At ngayon guys, puntahan naman natin ang dagat, ang buhangin, kung maganda ba, kung malinaw. And then guys, lagi nating tatandaan to, ayan, para maiwasan natin ang aksidente. Equipped no swimming beyond the buoyant para safe tayo makauwi. So ayan, lagi nauna si Kuya Ronel saka si Kuya Chano. Ayan. So guys, pwede nga palang ipasok yung sakyan dito kung meron kayong dalang car, kotse, or truck, charot, ayan. And guys, yan, pwedeng maipasok dito. So ayan, magdala kayo ng tent para kahit pa paano, pag gusto nyo magpahinga, pwede kayo matulog sa harapan ng dagat. So ayan guys, sobrang linis din ng buhangin, and sobrang daming puno, and sobrang relaxing guys yung environment dito sa Cute Kite Last Resort guys. Ang sarap magstay dito, ayan, habang nagmumuni-muni, pero kailangan naming uwi kasi gagabi na kami. Uwi pa kami sa amin. So, thank you guys for watching. Maraming salamat po. This is Dominic Cristobal. Salamat po sa panonood. God bless everyone. Thank you for watching po.